sa Tayud, Consolacion, Cebu para matikman isang napakasarap na homemade lechon. Look at that, di ba? Homemade yan na gagawin natin with all these ingredients. So, tatawagin natin ngayon si Tito Chris para maumpisahan na natin tong masarap na lechon. Hi po! Sure. So, ano nang ginawa natin? Okay, lalagyan natin siya ng bawang. Yan. Tapos sibuyas. Yung siling mahaba, pansigang. Basically po yung difference niya sa mga lechon na nakikita sa Manila, ganyan, yan po meron siyang laman. Lalagyan natin siya ng ricado kasi ang lechon sa Manila, wala siyang walang mga ricado. Ngayon, para gagawin nating spicy, lalagyan natin siya ng sili. Yan. Favorite namin yan. Yan. Sa loob. Tapos itong pineapple. Tapos lalagyan natin ng Asin. asin. Ngayon pa lang, sarap na po. Posible ba yun? Pero mukha na siya talagang masarap. So, ano po yung kunwari, sa ordinaryong Cebu lechon, ano po yung masasabi niyong specialty nung sa inyo, sir? Siguro yung paglalagay namin ng ricado at saka yung paano niluluto at saka nililinis mabuti namin ng mga ang mga paa ng lechon, ang tenga, ang bunganga ng lechon yan. Linis nga eh. So, para lang noon, Meron din recado siya. ang manok may ricado din sa loob. Oh. The same. Oo, para naman. Yung paglalagay po ng manok sa loob, parang matagal ng practice yun or bago? Hindi naman, kung gusto lang na kung may request, pwede lagyan. Pero hindi naman po naapektuhan yung lasa ng lechon. Mas sa manok. Manok din ang lasa ng manok. Itong manok ko wala lang pagbabago. Pero yung parang yung parang ganon. Yung sa manok. Parang na-marinate. Forte, no? Marami talaga magpapakain. Pati ito masarap kainin dito pagkain. Huwag na lang ito ako dito sa tubo. Dali na lang yung tubo doon sa bahay. Okay. Tapos ano na lang natin, yung mundo na lang natin tatanggalin yung tubo. Delete yung tray na doon para Okay. Wala. Baboy lang Tinangga ka na lang.
maniluluto? Kasi para lumabas yung init niya, dahil pagka hindi mo siya tinusok, yung hangin sa loob, mabubutas ang ano niya, mabubutas ang balat niya. Pagka nabutas ang balat niya, hindi na siya malutong. So kapag may nakita po kayong umaalsa, tutusukin siya Kailangan agad. tusukin, palabasin ang init o yung Palalabasin. hangin niya doon. Ano po yung pinapahid nila? Wala. Sarili niya mantika yan. Kaya nga parang baboy. Ito yung ulit na ay. Sarili mong mantika. Tapos pagka malapit na siyang maluto, medyo palalakasan na naman uli na konti para yung balat niya maluto. Even yung placement ng charcoal, may art. Everything has a science. Pumikit na siya, Philip. So hindi na natin pumikit. Hindi mo naman ideal. Hindi na tayo masyado. Hindi na nun. Hindi, namaga. Gusto ko mabuksan ko. So I think Tito, malapit na siyang maluto, no? Oo, siguro mga 15 minutes, luto na yan. At ready na siyang kainin. Pulang-pula na. Ready nang kainin ang lechon. Pinapaano na lang siya ng konti, pinapainin para mas malambot ang laman, mas masarap kainin. Excited na ako, gutom na ako. Malapit Ay, na. pati yung Kaya-kaya manok lang ng niyan. konti. Luto na din. Oo, luto na rin yung manok niya sa loob. Parang naririnig ko na siya tumitilaok. Nagpapasave na siya. Luto Excited na na yan. akong dinner. Malambot na malambot yung manok niya. Kanin, ready na din. Puso. Ito yung kanina. Ayan. So, kumpleto na tayo. Ito may puso na. Ito kakainin natin mamaya. Oh! Grabe. Puso. Ito ang usong kanin dito sa Cebu. Puso. Ito yung tawag. Puso. Sobrang sarap. Grabe, crunchy, man. You want? How was it? How was it? Well, I'm about to eat it now, and I'm gonna have it with puso. Masarap ito. At nakita namin ito nagbo-boil kanina. And this is it, man. This is it, man. Bilang carnivore. Best. Ayun. Philip po, hindi makatiis. Kamusta? Sarap. Juicy. Coming from a carnivore. Sarap. Nga. Kamusta? Dessert. Coming from our After the culinary host. Gorgeous. Never sa akin yan.
Ayoko. Wala nang masabi. Pagod na, kakanguya. Kakanguya. Masal- Inaantok na. Masal na yung panga. Inaantok sa busog. Ako si Chris Salvador. Sa mga gustong tumikim ng lechon, pumunta lang po kayo dito sa Cebu. Choose Cebu, choose Philippines.